Hello guys! Samahan niyo akong magluto ng pansit gisado. Papakuluan muna natin itong pork belly. Siguro mga nasa kalahating kilo ito. Lagyan natin ng salt. Oops, that's it. Now, let's add a cup of water. Yan. Pakuluan natin to ng mga kalahating oras at kapag medyo nag-evaporate na ang water, balikan natin. So, hayaan na natin itong matuyo. Pagkatapos ton, ipiprito natin siya. Hindi na natin kailangan maglagay ng cooking oil dito kasi magmamantika ito maya-maya. Since nagumpisa nang mag-render ang fat ng karne, hayaan natin itong maprito sa kanyang sariling mantika hanggang sa ito ay maging golden brown. Takpan muna natin para hindi tayo matalsikan. Hinaan muna natin saglit yung apoy, baka kasi tumalsik eh. So, ayan na. Oh, wow! Ang gagawin lang natin guys, babalik rin natin para maging even ang pagkaka-golden brown nito. Takpan uli natin. Uy, ganda ng pagka-golden brown. Since luto na to, pwede na natin itong iset aside. This time, pwede na tayo mag-isa. Gagamitin lang natin yung same na kawali na pinagprituhan natin. Magdadagdag lang tayo ng konti pang cooking oil. This is about 2 tablespoons of cooking oil. Hayaan muna natin uminit yung kawali at yung mantika na ating nilagay. Tapos, umpisa nating mag-isa. Unahin natin ang bawang. Lagay na ang sibuyas agad-agad para hindi masunog yung bawang. Oh, bango ah. Wow, bango. Kapag nag-moist na ang onion, pwede nating isunod ang paminta. Ayan. Wow, ang bango ah. Usually, ito ang sinusunod ko kapag nagisa na natin ang bawang at sibuyas para lumabas ang aroma nito. This time, pwede natin ilagay ang 1/4 cup soy sauce. At kung medyo natatabangan kayo, pwede kayo magdagdag ng konti pa. Alright. Oh, wow, bango. Ayan, this time, pwede nating isute ang carrots. Isa sa tatlong gulay na isasahog natin ay ang snow peas. Isunod na rin natin ang 2 cups of cabbage. Okay. Maglalagay na tayo ng tubig. Kung gusto niyo ng mas malasa, pwede kayong gumamit ng chicken stock. Alright, isi-simmer lang natin to for about 5 minutes. Tapos, hahanguin natin. Ayan, at nakalipas na ang 5 minuto, pwede na natin tong hanguin.
Tina-transfer natin ang gulay para hindi ito malata. Pagkatapos nito, isa-set aside lang natin. This time, takpan natin ang wok at hayaan natin kumulo ang stock. Kumukulo na. Alright. Ilagay na natin ang dalawang slab na rice noodles o pihon. Takpan natin hanggang sa ito ay lumambot. Let's try it. Alright, balikan na natin. Halos luto na to actually. Yeah, tingnan mo. Yung nilagay nating tubig ay saktong-sakto lang. At since luto na ito, pwede na nating ibalik ang gulay na niluto natin kanina. Ayan. Lagay na rin natin yung ating pinritong karne ng baboy. Alright. Oh my God. I'm so excited. Sa itsura pa lang parang gusto mo na talagang kumain, di ba? This is almost done, everybody. So guys, titikman natin kung ano lasa ng ating niluto. Oh my God, excited ako. Sana masarap. Alright, tingnan natin. Oh, may karne nakuha ko. Wow. Harap. Wow, sarap. Yeah, sarap ah. So, ano pang hinihintay nyo guys? Luto na rin kayo. Sana ay nagustuhan nyo ang ating niluto for today. At kung meron kayong gustong i-request na recipe, just comment down below. Si Jeff Simon po ito at maraming salamat po sa panonood.